see, 'cause I think I do want you next to me. Morning guys, si Kuya pupunta ng Melbourne para sa kanyang Oskik. Ayan si Kuya and sasama si Sa. Pupunta sila sa MCG, right Kuya? Yeah, ayan. Zach. Mama. I love you. Kuya, I love you. I love you, Mom. Holly's getting heavy. Good luck, okay? Good luck and enjoy. Come on, Holly, let's go back to sleep. Mag-aalas 6 pa lang na umaga. Holly's leg is a bit big. Wow, good luck, Bab. Oh, I'll go get the car and park it there and then I'll come. Okay, say, halik na si Kuya. Halik na, Kuya. Sorry, I'll go get the car. Bye. I love you. Enjoy, okay? Oh, hug mommy. Hug mommy. Bye na kay Kuya Say. Good. See you tonight. We're coming home 12. We're coming home. Yes? We're coming Your home hair. at 12. Oh, kiss Kuya Saki. What's that, Kuya Tija? We're not at 12 o'clock. 12 o'clock. Madaling araw na sila darating kasi 5 hours. What time is the game? 2:50. 2:50 in the afternoon. Oh, ayan na, sige. Enjoy, Kuya, okay? Okay? Enjoy, Mom, okay? because it's gone 100 on the watermelon. Okay, enjoy, okay? What's that, Sa? Okay, see you, Kuya. Enjoy. Bye, Sak. Bye. Love you. Love you, Kuya. Oh, say how about Holly? Say see you. Hey. Oy, love Holly. Love Kuya. It's alright. Oh, you're going now. Go to Kuya Sak. Go to Kuya Sak. Go to Kuya Sak. Okay, say see you na Kuya. Kuya. Okay, see ya. Okay, enjoy. Hug, oh, hug. Lagi pag... Ay, don't push Kuya Sak. Say see ya. See ya. Good girl. How about Kuya TJ? Say see ya, Kuya TJ. Oh, halik na Kuya and hug Kuya TJ. Good girl. Good girl. Why not miss you, Holly? Oh. Wish Holly wants the tongue. Oh, how about mommy? Do you wish mommy to come? But mommy's gonna pack all that stuff. Tingnan nyo guys, hindi ko pa na-impact yung We just mga... went up and back. Yan. It's very... Ilalagay ko siya sa luggage. We just turned right home. Okay. It's very, we just stay there. Okay. We come home 1 o'clock or something. You're gonna come late tonight. Yeah. Yeah. Kinukuha lang ni Jan yung When car. it's that morning, we'll get back the dog. And then after how many days we have? We're going to Bali. Yeah, 4 days. 4 days. Yeah, poker. Don't forget your jumper. We're not wearing them yet. We'll get to Yeah, I your own know, but car. I said don't forget it. Huh? Why are you doing that? What is that told? What's that, Baba? What? This? Hanging your jumper on your shoulder. Ay, opo. Sige, opo ka. Oh. Don't forget, I just said don't forget your jumpers. Good morning, guys. Well, dapat matapos ko na to. Ay, ayan, yung mga damit namin. Ball. And yung mag-aama ko, wala sila dito kasi may oskik si Kuya sa
MCJ sa Melbourne. So, umalis sila madaling araw kanina kasama si Zach. So, ngayon, dapat matapos ko na yan. So, etong luggage dito, dapat mapagkasya ko tong lahat na damit namin. And then, dito sa isang luggage, dapat makasya ko yung mga dapat kong ilagay dito yung mga importante, lalo na yung mga medicines, milk, and nappies, and kung ano-ano pa, yung sunscreen. So, dapat makasya siya dyan, and yung mga sapatos, at kung ano-ano pang ilalagay ko dyan. And kasi sabi ng asawa ko, 2 lang daw ang dadalhin naming luggage. Kasi ayaw niya na yung last year, nung pumunta kami ng Philippines, siguro may 7 or 6 kaming luggage. Wala pa kasama dun yung yung maliliit yung hand carry. So, marami talaga. So, ngayon, dapat mapagkasya natin to. So, ayan. And then, dala ko rin yung mga pa-float ng mga bata. And ayan kay Zach, yung life jacket niya. So, dadali namin siya. Yan, mami. Kuya Zach. So, yan. Mag-impake na tayo. Sana matapos na natin kasi ilang araw na ako nag-impake. Hindi ko pa rin siya matapos. So, hopefully today matapos ko siya. So, yan. Break muna tayo guys, mag-lunch muna tayo. Nagluto pala ako ng chicken parmesan cheese. Ayan. And instead of rice, kasi meron pa ako sa fridge, kailangan ko nang maubos. Ito yung capsicum na may cream cheese sa loob. Yung malilit na bell pepper na may cream cheese. Ayan, addictive siya. Ang sarap nito. Pag nag-grocery ako, bless you. Pag nag-grocery ako, lagi akong bumibili nito. And, yan, si Holly kumain na siya ng lunch niya kanina and nag-milk na rin siya, pero kinakain niya pa rin yung hotdog. And, yeah, break muna. Lunch muna tayo, baba. And then, tapusin ko to. Sana matapos natin itong pag-i-impake ko, guys. Kain muna tayo. Guys, yung mga babasagin, binabalot ko sila sa ganito. Hindi siya bubble wrap, pero isa siyang protection para hindi siya mabasag. So, ito yung apple cider na dadalhin ko at saka maple syrup. Ibabalot ko sila kasi ito yung iniinom ko every morning. I think nabanggit ko to sa Instagram na ito yung iniinom ko instead of coffee or tea pag umaga bago ako kumain ng breakfast. So, ito yung iniinom ko. So, dadalhin ko siya and yeah, ibabalot ko siya dito para hindi sila mabasag. Mga toys na dadalhin ko para sa kanya. Inalis ko na dun sa dun sa mga package niya. So, eto, mga ganyan. Ayan. Para hindi siya magsawa. So, ayan, meron siyang iba-ibang klaseng laruan. And dadalhin ko yung favorite doll niya. So, ayan. And then, eto yung milk ng doll. Eto, umiiyak to pag pinapasuso yung doll. Kasi napipress, pag na-press, eto, ayan. Ayan. May sound siya. Minsan may umiiyak. Ayan. So, para ma-entertain si Holly. Tapos, eto, meron din siyang car. Na maliit. So, yan. Eto, mga dadalhin ko for Holly. So, yan. Malapit na ako, guys. Ginugupit ko siya ganito. Ayan. Para mayroon siyang activities. So, yeah. Malapit na. So, eto. Gugupitin ko din siya para meron si Holly na paglaruan ng colors. Ayan. Kukuha tayo. Pagdating ko din siya sa dalawa.
So, ayan na guys, yung mga na-impaki ko. Andito na sila lahat except yung toiletries. So, yun na lang ang kulang dito. Ito yung mga damit. Ayan. Buksan natin yung isang side. So, ayan. Yan yung mga damit namin lahat. And then, dito sa kabila, nandito yung mga mga medicine, sunscreens, sapatos, tapos yung mga floats for swimming, and ayan, damit ni Jan. Hindi nagkasya dun sa kabila. So, yan. And yung pang swimming na nappies ni Holly. So, yun. Toiletries na lang yung kulang dyan. And, yeah. Tapos na. So, yan guys. That's it. Diba napagkasya ko? So, 2 luggage lang ang dadalhin namin, guys. Hindi 6 na malalaki. So, yan. Tapos, eto. Nandyan yung nappies ni Holly. Kasi magaan lang naman. Kasi 7 kilos yung hand carry. So, yan. Nandyan. Tapos, may isa pa kami isang hand carry. Wala pa siyang laman. So, yan na lahat. Okay, gising lang ni Holly from nap. Come on, Papa. Come on, Papa. Come on. No. Kagising niya lang yan. That's it, guys. See ya. So, eto, 1, 2, na 2 malaki, then 2 hand carry. So, yan. Eto, wala pang laman. So, see ya, guys. Bye! Good morning, guys. Ayan. Kahapon, tapos na tayo mag-impake. So, ngayon naman, maglilinis tayo. Nagpapatulong sa mga bata. Nandun sila sa kwarto nila. Naglilinis din. Ayun sila. Mom, you work it off. Ayan. Hi. Hi, guys. What does I like? Flip. What are you doing? I said clean up. How do you like to? Come on, Papa. So, ayan. Maglinis muna kayo. Mag-general cleaning kami kasi, ngayon, Monday, Wednesday, punta na kami ng Melbourne. Sila, kuya, dumating sila 1 o'clock in the morning. You came home last night. No, 1 a.m. Yeah, 1 a.m., 1 in the morning. No, when we went to bed, we went to Yes, Baba. Yeah. Oh, yeah. Maglinis muna kami, guys. Itsura niya. Kalat. Dadadadan. Kalat. Guys, update ko lang kayo. Ayan si Holly. Kapajama na. 10:30 na ng gabi. Yung mga boys nakatulog na. Tinulungan nila ako maglinis ng kwarto nila. And then, ayan. Malinis na yung kwarto ni Holly. Ayan yung luggage namin. Doggy. And ngayon, magmamap tayo sa kusina tsaka sa sala. Okay, Baba. Ayan, malinis na. Good to go na. Come on. Stay there, okay? Na yan, guys. Kasi si Holly, naglalaro siya. So, kinalat niya na naman yung mga, ayan. Pero malinis na yan, na vacuum na yan. So, ngayon, magmamap tayo. Oh, malinis na yung kusina. Ayan. Yung fridge, malinis na rin. May konti lang na pagkain. Yung linuto ko kanina. So, yan. Pero malinis na siya. No, Papa. Wala na. Paubos na. Bukas, malinis na yan. So, okay. Alis, Papa. What are you doing? Golf. So, ngayon, magmamap tayo, guys. Para malinis na ang bahay. At least, pag umalis kayo, malinis siya. Pagdating namin, malinis yung bahay, diba? Right, Holly? Say, opo. Opo. Alis ka dyan, ha? Huwag kang lalakad dito, ha? Madulas. Go there now. Play now. Go there now. Play your golf. Come on. Go there now. Alis na dyan, oh. Magmamap na si Mami. Ooh. See? No, alis na ikaw. So, magmap muna ako, guys. See? Okay, punta na dun sa sala. Good girl. Mahaba yung tulog niya kaninang hapon, kaya hindi pa siya antok. So, ayan guys, tapos na ako mag-map. And yeah, malinis na. Namap ko na yung living room, yung doon sa puntang kwarto, and then sa bathroom, dito sa kitchen. Ayan, malinis na siya. Ayan, malinis na. Linis guys, time check is 11:45. Ilalagay ko na lang itong mga
linabhan ko kahapon ng mga rugs dito sa kusina, then dun sa banyo, and then sa toilet, then tapos na tayo. And then, gumawa pala ako ng apple crumbles kanina. Ito yung dessert namin kanina. Request ni Jen, matagal niya na itong request. Ginawa ko kasi maraming apples na tira. So sabi ko, sige, gawin ko na lang siyang apple crumbles para hindi siya masayang. So yun guys, ilagay ko lang ito, and then bukas, ulit ako, mag-vacuum para malinis talaga siya ng bonggang-bongga. Hinihinga lang, pagod na kasi ako. So yun, then the next day, the following day, alis na kami. Punta na kami ng Melbourne, then one night, matutulog doon, and then mag-fly na kami ng Bali. So yun guys, see you next time. Bye! Good night! Bye! Antok na yan. Good night, Holly! Night-night. Bye guys! Paradise, tell me who you see, 'cause